Ito yung We have talong. 30 nutrients na under dyan. So, yung potassium, Lahat nandyan. Magnesium. magnesium. Oo, mayroong manganese. So, may mayroong borax. nabibili ba yan? Meron. Andito sa ating aggregate. Aggregate Kami yan? na lang nagmi-mix. Meron kasi sa mga ratio. Okay. So, ito yung Mittlieder na process, no? Eggplant version, no? Yeah. Pero at least ito, mayroon kayong system na water System. Oo. system na bawat soil bed, once meron na siyang faucet. i-open lang yung water tapos wala na. I-dilute niya yung weekly feed. Oo. Tapos mag-overflow yan para yung tubig at saka yung nutrient Papasok sa deeply rooted. roots. Oo, para yung sakto sa tubig sa nutrient. kasama sa rin yung roots. mga weeds. Para yung roots niya Oo. masipsip yung nutrient na na-dilute Oo. diretso sa kanyang Diretso bunga. dito sa puno niya. Kaya ganun siya ka ano. So ito, ilang months pa lang to? Ito, ano pa lang to? Magto 2 months. 2 months. Oo. So after 2 months, mayroon na mga bunga na ganito, Ayun, no? So ilang months ba to? 2 years? 1 year? Actually, ang talong, ang maximum na length of ano niya, yung life span niya is 3 years. 3 years. Basta so maganda yung pag-alaga, yung pruning. so habang naalagaan pa siya, it Oo. still Yun nga lang, bear fruit, no? ano na yung kanyang bear, pagtanim. Yung kanyang vegetable. length, magde-deteriorate na rin ba? Oh. Parang tao ba, kahit magandang ano So mo, anong kalaban nyo dito, Dolph, na mga sa ano to? Sa dahon? meron tayong mga fruit borer. Fruit borer, ito. Ito, leaf miner yan. Leaf miner yan. Leaf miner yan. Tapos merong trips. Yung trips, katulad yan, Oh, trips. titirahin niya, sinisip-sip niya yung bunga, yung nutrients. ng ano, magiging brown. Oo. Yan, so meron tayong mga pangontra dyan na pang-spray. Parang maganda daw yung yung oregano. Meron tayong organic na yung foliar. Oo. Meron tayong mga pang-spray na talagang hindi dadapo yung insekto dyan. Dahil yung amoy pa lang. So yan yung farm ng talong, no? So ilang produce na ito, ilang plots to pala? Ito mga 20 plus. 25 plots. 25 Yeah. soil bed. Tapos ano yung length na ito, Dolph? 30 feet. 30 feet. Oo, ang isang So bed. pero ang produce na ito, mga ilan kaya yung isang? Nako, sa isang bed pa lang, makakuha, sabihin na lang natin sa isang puno, sabihin natin dalawa. Yung ganito. Mababa yung dalawang, ang daming bunga niyan eh. So sa 10 dalawa, ang ano niya. Sabihin natin 5 Oh, sa isang 5. puno. Ano to? Ilan ba to? 121 121 na mga plants. na So sabihin mo 100 na puno. times 5. O times 2 na bunga, di ba? Na pwede mong Times 2 lang sa average. Sabi na sa average. isang puno, dalawang talong. So 121 times 2. Wala na. Times 25. So marami na, no? Dami So na. grabe. So ganito pala, kahit kung ang dalawang talong, ilang makikilo nun? Parang Ang kilo nun, yung Half kanyang kilo? mature na talaga, yung isang talong, mga 1/4, ganun. Hindi, half kilo. Half kilo? Oo, half kilo. Malalaki Bigat yan. Okay. Nakita mo yun, hindi pa yung matured. So 1 kilo is to 1. So ang dami na ito. So isang libo pa lang kilo to pag Kaya nga, harvest mo. nag-harvest kami noon,